Good morning po sa ating lahat. So ngayong araw na to magiging busy tayo ng konti. Kasi magbabayad sa kuryente, magbabayad sa tubig, mamalingki. Kaya ang dami nating gagawin ngayon. Pero ang pinakamaganda nating gagawin ngayong umaga na ito, ngayong araw na ito, kasi may dumating na blessing na naman sa atin galing sa nating subscriber. Pag nakuha ko yung pera, bibisahin ko ulit yung isang pamilya na walang magulang. So ayun guys, dahil may ayudang dumating, so mag-aalmusal muna tayo. Ay wow, masap na ka pa na? Ano ba? Anong luto mo isira? Munggo po. Ha? Anong gisaon? Dapat binabad muna. Kaya nang madaling maglumoy. Saan nagtrabaho si kuya mo? Duman po sa duman po sa Tigdo Bakalan po isa. Duman po sa Bayan. Pizza? Ika na nagluluto digde? Diday ka nakahali sa endo? Diday ka naghahali digde? Ay minsan po. Naghahali ka man? Anong pangalan mo? Jamray po. Janray? Si kuya mo, anong pangalan ni kuya? Leonard po. The junior ito? Ayun po. Pero nagsasap na nindo? Maghapunan? Be? Ano pangalan mo? Ha? Aljo? Nag-training ka? Ayos ah. Gabi ano pangalan mo be? Ha? Ha? Angeline? Si Aljor tapos si Angeline. Kasi mo paan? Say mo? Napulawang baga? Binakalmuhan? Sanali ah. Bino na suguna. Diyan sa tada. Tay manan madakol. Dapat may guna pa ang anong magdakol. Abo mo pang buksan? Buksan mo na.
Dapat lang ang patang manok ng dano. Dapat may kwantangan magdakol. So ganyan nga guys yung kalagayan nila, kaya kailangan talaga nila ng tulong. So ayan yung kalagayan nila. Kailangan nilang gawin yan kasi walang mama. Wala din yung tatay nila. Yung kapatid na pinakamatanda sa kanila, nagtrabaho daw. So ayan, salamat sa nag-sponsor sa atin ngayon para maibigay dito sa mga bata na to. Sana suportahan nyo muna ako sa panonood ng mga videos ko at pag-share ng mga video na ina-upload ko. Kasi malaking tulong na yon para sa akin, lalong-lalo na dun sa mga tinutulungan natin na mas lalo na pag kumita na tong channel ko na ito, talagang makakaasa po kayo na sa pagtulong talaga yung magiging content nito. Sana suportahan niyo ako lagi. Mas marami pa tayong matulungan. Isa po. Salamat po Ate Ann Saucelo sa tabang mo. Kabe, pasalamat kay Ate Ann Saucelo dali. Sabi, salamat po. Sige na. Salamat po Ate Ann. Nasupog ka? Ay, nasusupog ka? Sige, salamat. Salamat po Ate Ann. Sige na. Salamat po Ate Ann. Nais ko lang magpasalamat sa nag-sponsor sa atin ngayon, si Ann Saucelo. Salamat sa tulong mo. So malaking bagay din para sa kanila. So nais ko lang din pasalamatan yung 1,600 na subscriber ng Uragon Honey. So salamat po sa inyo. Sana hindi kayo magsawang suportahan si Uragon.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe at click mo na ang notification bell para updated ka sa mga videos ko.